Hello everyone! If this is your first time here, my name is Vivian lea Lockie. Ako po ay isang immigration consultant sa Canada and today we are going to talk about Canadian immigration. So, lagi nating nakikita to and this is a very common thing na nakita ko sa mga pumupunta ng Canada or nag apply to come to Canada. Since this is a total different country, Uh, there are so many people that uh, have misrepresented themselves. So, meron tayo dito sa Canada actually na tinatawag natin na uh, misrepresentation. Uh, this one, if nagawa mo to, you will be possibly banned for five years in Canada. And the worst scenario din, if you have committed misrepresentation, is that, pwede ka na ma-deport sa Canada. Or pwede ka rin na ma makuhanan or your permanent residence or even your Canadian citizenship pwede nilang i-revoke, pwede nilang kunin yon no? So, it is very, very important. Talagang mahalaga po talaga that you know what you're doing when you are going to submit an application in Canada. Ano ba talaga ang misrepresentation? So, a misrepresentation is a form of a criminal offense in Canada. So, kung magagawa mo to, this is something like fraud, diba? ba? So, Kumbaga, Let's say for example, common example nito is that you misrepresented yourself. Nagsinungaling ka. Bawat application form na ipapasa natin dito sa Canada, basically meron tayong mga declaration at the end of each form. So if you have uh, declared a uh, wrong information, maaari po kayo na um, ma-charge for misrepresentation which could lead para ma-refuse yung application ninyo. So hindi lang 'yun other than being refused, pwede din po that you will be banned for about 5 years or a lifetime lifetime ban, 'di ba? Or it could be din na uh, nandito ka na sa Canada, nakapag-apply ka na, na-approve ka na, but in the later part, pwede rin nila 'yun ma-find out and you're already a permanent resident. Pwede nilang i-revoke 'yung permanent residency or or even if naging Canadian citizen na po kayo, posible din po na ma-revoke yung Canadian citizenship mo. So, what are the things na pwedeng maging dahilan paano makapag-misrepresent dito sa Canada? Sometimes it's not ano ba, kumbaga maliit na bagay, pero akala natin maliit pero malaki na pala. So, one very common example dito is yung mga uh applicant data yun, dahil sa Philippines, hindi accepted ang divorce. So, what people normally do that I see sa mga papel nila is when they apply to come to Canada, instead na, ano, instead na mag -ano sila, instead na i-declare nila that they are separated, what they do is sinasabi nila that they are still married. So, pagdating nila dito sa Canada, married yung status nila. But then later on hindi nila nakita yung ano yung uh, consequence kasi later on ang ginagawa nila after sila na dito na mag-apply na sila for permanent residence nakalimutan na nila ano yung dineclare nila in the beginning or some of them talagang hindi nila nakalimutan but unconsciously akala nila pwede lang yun na palitan without knowing nag conflict na pala yung dates kasi what happens is that person na nag-apply for permanent residence, nung pag-enter niya ng Canada, meron kasing date doon eh, sa forms. Specifically, let's say, sa generic form, IMM 0008, meron doon declaration where nagtatanong, are you single or married? Have you been married before? Or have you been in a common law? So, yung sagot mo doon, merong duration of period kung kailan kayo nagkahiwalay. So, if you have applied and hiwalay na kayo ang asawa mo sa reality but then hindi mo na declare dahil ang akala mo in the Philippines ang divorce is not accepted. Ginawa mo pa rin married because yan yung very common sa atin, di ba? Sa Philippines. Um, kahit na hiwalay na kayo, hindi na kayo magkasama, still, you cannot actually declare na separated na by the, the Philippine law, di ba? But in Canada, actually, The grounds for divorce here or separation is when hindi na kayo magkasama sa isang bubog, bubong dahil hindi na kayo magkaintindihan, hindi na kayo magka- magkaunawaan, 'di ba? But it's different in uh, the Philippines kaya madami sa atin talaga na misconstrued, naging nagkamali sila. So, I have actually encountered several clients na ganyan yung cases nila na it is very difficult kasi nga 'yon nga, 'di ba? to declare something na hindi totoo is fraud and that is misrepresentation. So maari kayong managot dahil sa pagsisinungaling, 'di ba? So very difficult kaya talagang babantayan natin. Other cases na nakita ko din very common example na nangyayari ha. A lot of people ah uh, nung nag-ano uh, sila, nagtrabaho sila sa overseas bago nakapunta ng Canada. Sa ibang country kasi. Ewan ko lang ha, but uh, I'm not sure what happened kasi sa ibang country, nakakalusot sila wherein they put na instead na married sila, single lang nilagay nila dun. No? So, dahil dun sa passport daw nila, hindi pa daw sila nakapag-change ng status. So, they are worried, diba? So, kaya nung nag-apply sila sa overseas, parang sinakyan na rin din nila, diba? That uh, they did not change their marital status. Instead na married na, single pa rin, pero meron silang asawa na nasa Philippines, may anak pa sila. Now, Nung naglipat na sila from that country to Canada, yun ang naging problema. It's because dahil nasanay na nga sila that uh, they have lied on their application dun sa ibang country. Pagpasok nila dito sa Canada, ginawa pa rin nila ulit because they're too scared. So, yun, nangyari, I have uh, witnessed a lot of people na ginawa yung ganun, which is wrong, di ba? Kasi ang sabi nila, naku, matatagalan yung processing ng application pag i-declare na may asawa or something like that. But I wanna let you know, ah, na That is a misconception. Actually it's not na uh, if single ka, mabilis yung application mo. Every process in Canada has uh, ano talaga, every application has its own process. So hindi big sabihin na meron kang or wala kang asawa, single ka, yours is faster than the ones na married. So, siguro, there are factors na makaka-affect, but that doesn't mean to say na single ka, faster yung sa'yo kaysa married. so Kaya yung iba din, ganoon na rin ang ginawa nila. Sabi daw ng, ano, may mga nagsasabi, sabi daw ng agent nila that uh, pag i-declare daw nila yung asawa nila, uh, matatagalan yung application. But I want to emphasize this very clearly, Canada is very straightforward. Talagang Integrity talaga ang puhunan ninyo dito when you are going to apply in this country kasi mahalaga 'yun 'di ba so imagine niyo this is a beautiful country talagang alagaan niyo yung integrity ninyo uh, wag kayong magsisinungaling sa application niyo because you don't want to encounter a problem later so Uh, yun, um, that's another common mistake na nakikita ko ha sa mga nag apply dito. So, because hindi sila nag-declare nung nagpunta sila sa other country, nung pagpunta nila ng Canada, hindi na rin sila nag-declare. Now, when that time na nag-apply na sila ng permanent residence, doon na sila nagka-problema. Kasi ngayon, syempre, single yung mga papel nila sa ibang country but I mean, nung dumating sila dito mag -apply na for permanent residence gusto na nilang isama ngayon yung asawa nila na naiwan sa Philippines but the problem is nung first entry nila pagpasok ng Canada dahil hindi nila din declare magiging problema niyon nila diba? kasi pag-apply nilang permanent residence there is a possibility and tendency that their application for permanent residence will be refused pwede silang ma-refuse noon or the worst part doon is that hindi lang ma-refuse. Pwede rin silang ma-ban dito sa Canada for five years, 'di ba? Some people sabi nila nakalusot sila, ganun-ganun, hindi na siguro na dig up. But I mean, in the later part, I've still seen a lot of people they have suffered kasi na find out in the later part na hindi pala sila nag-declare, 'di ba? Marami kasi tayong mga gagawin that will impact our future na mga endeavors, 'di ba? So kaya importante talaga True to life lang talaga. And you have to declare what you needed to say sa application mo, yung totoo lang. Because the more ka kasi magsisinungaling, the, the more ka din ma, mahihirapan, ba? Diba? It's easier to apologize, to beg and uh, ask for forgiveness than ulitin mo ulit. Ibig sabihin, pangatlong beses mo nang gagawin. Ibig sabihin, sinasadya mo na talaga. So... Ang government of Canada naman is uh, very generous in so many ways actually. So madami dito mga tao na pasaway din but they have forgiven. They were given the chance humanitarianly. But I mean, yun, hindi naman natin yun i-abuse, di ba? Because we are coming to this country, we should be, uh, yun, tayo dapat yung magkukontribute sa, sa country. Hindi tayo magiging pabigat at magiging pasaway dito. So yun yung mga common common nating examples ah uh, for uh, Mr. presentation sa ano sa Canada and tandaan niyo that it is very very important na maintindihan niyo talaga that um, ang pagiging single doesn't mean na uh, single ka mas malak mabilis na yung processing sa it could be because it depends kasi yun sa um ilan yung ipaprocess. but i mean it it should not be a reason para hindi kayo mag-declare ng uh, nang dependents, di ba? So, ang iba din, they suffered at the end. I've, I've, actually assisted maraming mga clients that they have not declared their uh, dependent grandchildren. So, yung parents nila yung principal applicant, pagdating ng Canada, usually, pag nag-abroad, this is a common example na nakita ko, nag-abroad yung parents, so naiwan yung anak, tapos nagdalaga na hanggang lumaki na dahil sa tagal ng processing din talaga nung panahon, nung unang panahon. And even now, there are still a lot of backlogs. Umabot na ng 10 years, umabot na ng 5 years, hindi pa nakauwi ang magulang. Siyempre, yung madalaga na nasa Pilipinas, ang iba, uh, they have experience na alam mo yon na uh, naging single mom yung mga anak na nasa Philippines. So, dahil sa nakapras na yung permanent residence, natakot na rin yung grandma or nandito sa sa Canada. Hindi din declare na meron siyang grandchild, ganun. So, nung na-PR na sila, kasama na yung anak, naiwan yung grandchildren sa, sa Pilipinas. Ngayon, nung naka na sila dito, gusto na i-sponsor ngayon ni grandma yung grandchild. Paano ngayon, hindi niya na na-declare yun eh. Kasi dapat when... Ever there are changes in the circumstances or in your circumstances, your marital status or something happened sa ano mo situation, even address. Um you have to actually inform the IRCC. Kailangan yung i-inform ang IRCC to let them know that your circumstances changed. Kailangan talaga, 'di ba? So huwag tayong magsisinungaling because that is a uh, A criminal offense dito sa Canada. We call that fraud or misrepresentation. Which is napakalaga na maintindihan natin because madami sa atin, lalo na sa kababayan natin, sa Philippines, madami ang nalito, diba? So lalo na, pumasok sila dun, sabi ng kapitbahay, nakalusot naman daw sila. But you know what, Wag talaga kayong makinig kung saan saan. You need to be able to find a reliable source to make sure that you're not compromising kung ano yung mga pinaghirapan ninyo, di ba? Alam ko, ginastosan niyo pagpunta ng Canada and you did everything. So, kailangan maayos nyo talaga din lahat-lahat, no? So that walang, hindi kayo mananagot in, in, the end of time. So, yan yung ano natin ha. That is our topic today, misrepresentation. So, if meron kayong mga tanong, meron kayong mga curiosity, please feel free to comment down the comment section below and let me know for your thoughts, uh, ano yung mga experiences ninyo about sa mga nagawa nyo application sa Canada. Anong gusto niyo na ma-discuss natin? Let's talk about it. Uh, share some information down below the comment. Let me know. Sabihin niyo sa akin kung ano yung mga hindi niyo naintindihan and we can discuss about it in the next video. Ma ano natin? Uh, please uh, and of course, kung mga first time pa kayo nanonood ngayon, don't forget to subscribe our channel Desire Canada. We will be uploading videos uh, to every time and uh, parang dadalas-dalasan natin to so please don't forget thank you so much for watching and see you on our next video.